ako ngayon sa Kuwait Tower and may pinuntahan ako sa Kuwait City, din pumasyal na rin ako dito. Ito yung Kuwait Tower na first time kong napuntahan, no, in the longest year na nandito ako. First time kong napuntahan dito ngayon sa Kuwait. And maganda siyang puntahan sa gabi kasi may ilaw, but ito yung chance ko lang na makapunta umaga dahil may malapit lang akong pinuntahan dito. But anyway, no guys, short video and see you sa ibang video natin. So sana ay panoorin nyo itong video ko na to. So ito yung Kuwait Tower dito sa Kuwait and malapit siya sa Sisan. Mapapansin mo ito yung marami ditong mga pumupuntang mga kababayan natin and lahat, no, especially pagka mga bandang gabi